Maganda talaga dito sa Kaugma. Kahit mababaw yung kilikili, pinilit kong pakisamahan sila. Kasi para maging masaya. Kahit pawis na kami, pinilit ko pa rin sa unahan. Makita ko lang ang mga idol kong mala artista na singer talaga. Pero ang problema, mabata talaga. Sobrang bata ng mga kilikili. Abang papaanos pa. Ano kayang marigibuhon para mawara na ang bata ng mga kilikili kang mga kapay na yan talaga. Pinipilit pa nilang pumunta dito sa Kaugma para magsaya, para makita daw nila yung mga idol nila. Kaso ang problema, nakalimutan nilang maligo bago pumunta dito sa Kaugma. Kaya pinilit ko na lang maging maugma, dawa o da akong kaiba. Diba? Dawa, nagsusulo-sulo na lang ako, single lang ako digdi. Okay lang basta nakikita kong kumakanta yung mga idol ko talaga. Pero sa susunod na Kaugma, sana maging may proper hygiene na yung ibang tao at yung mga kilikilin nila sobrang bango na para sobrang sulit yung pagpunta sa Kaugma.